minsan wala nang palugaw, bakit ganito kababaw? Sa pagkain nila, wala na putin at kakainin ng batang luto. Alam ba ng mga hustado at lahat ng loob na meron mas masahol pa sa hato na kamatayan na ikay maging mahirap sa sarili mong bayan. Mga bata na ang dapat na ginagawa'y maglaro, pagkos ay agos ng pawis at pagbalang ng ulo upang kumita ng ilang pirasong lumalunis. Kalyo sa kamay at paa naman din sa matulis, hindi malika ang hawak ng kanyang munting braso. Bagkus isang taong gulang niyang kapatid na may baso sa harapan na nagbabaka sakaling lagyan. Bariyang pambili ng tinapay, laman ng sadyan, mga pinunong bago mamatay at magkasakit. Sa sarap ng buhay sa akin tayo ay makinig. Mga kaitunan upang mingaw ka mo, noon ako'y dala ng mga balita ikan sa banwa ko. Gusto kong ay paibalo ang mga istorya na nagagalita ko sa banwang isang ingato. Batang nagpupunturang ng kulit ng bigla, tangang-tangang ang balot nakasuot ng pandigma. Bakit di mapagtugma ang mayaman na tugma sa pananaw ang kapalit ay apit sa pagtulog sa pare-parehong sundalo. Musliman o Kristiyano, ilan man ang masawi, di mo alam sinong panalo. Walang panalo dahil sa huli tayo ang talo. Pinoy ang nasa loob ng atakoy na sinarado. Yan ba talaga ang sumpa dito sa lupang pinangako? Respeto at pagmamahalan na pilit na pinatago. Lawin hindi mga dakong may pakpak na imitado at nakakulong sa sedang may walang susing kanado. Kailan kaya matatapos ang pag-agos ng dugo at ang kapayapaan ay mahahawakan ng buong dalawang kwento tanong na pilit na humahawi sa bawat taong bahagi na watawat na hinapit. Yung mga kaitunan upang mingaw ka mo, noon ako'y dala ng mga balita ikan sa banwa ko. Gusto kong ay paibalo ang mga istorya na nagagalito sa banwang isa'y nato. Listen up, yo! Alright. Yan po ang Padre Rinsa ng Naga. Talentong na genyo.